gutom. Ang sakit yan. Ang uling niya guys, ano eh, tambalan siya sakit yan. Basta hindi mo sakit atong tiyan na rin, natambalan na yan daan. Dapat sa kuwat. Kalat na. Ito ay, nagdili ng kuan. Nagdili ng kamatis sa arthritis. Naman. Along. Dito na yung baba. Mukhaan pa din mo, ani? Itong? Labay na nila. Patay, patay, patay. Hindi na ko Isang hindi inahang baba. Hindi ko na ilagyan. Ikaw na ba? Trip na mo niya.